morning, everyone! Welcome to Judy Ann's Kitchen. And yes, it's back to school already. Parang kailan lang simula lang ng bakasyon, tapos ngayon pasukan na naman, tapos Pasko na. Ganon kabilis ang nagdadaang mga araw. So, ano ang episode natin for today? We will be making some baon ideas. Kasi napansin ko sa mga comment section, in fairness, di ba, Bob, parang simula pa lang na bumalik ang Judy Ann's Kitchen, highly requested na yung baon ideas. Gets ko eh. Kasi kahit ako na nagluluto na ng mga baon ng mga anak namin. May mga moments na naghahanga ko pagdating sa pag-iisip ng baon kasi hindi siya madali. Lalo kung araw-araw, tapos 4 ang ginagawa ko ng baon. Routine ko, first thing in the morning, I wake up at around 5:30. Gigisingin ko na yan si Lucho, and then susunod si Luna ng mga 6. Diretso niya ako yan sa kusina. Pag hindi ako nakapag-isip ng gabi pa lang, sa umaga iisipin ko kung anong babaonin nila. So 5 o'clock, 5:30, nasa kusina na ako. Ideally, again, better na Sunday pa lang ilista nyo na yung mga baon para nakaschedule na kayo, alam nyo na i-grocery na ninyo, alam nyo na yung mangyayari. Pero bago ko ituloy yung kwento ko, ano ba itong ginagawa ko? We will be making a lot today. A lot but very quick recipes, very quick ideas para kung halimbawa papasok din kayo sa opisina, office worker kayo, or may iba pa kayong ganap sa buhay, hindi masyadong jam-pack yung araw ninyo. It's something that's super quick to whip up. At the same time, eventually, yung mga bagets ninyo, may involved na silang gumawa nun sa kusina. At some point, pwede na silang gumawa ng baon nila kasi kapag nagustuhan nila yun, i-request nila yan sa inyo. So just keep on exploring. Pwede ba yan, Pwede ba yan gawin ng parents na half asleep? Madalas ako. Madalas ako. Kaya ako minsan nagpapagising ako, di ba, ng mas maaga. Kasi diesel talaga ako sa umaga. Diesel talaga. Kailangan meron akong moment na makapagnilay-nilay ako. Ito gagawin natin ngayon is chicken teriyaki with veggie fried rice. Si Lucho kasi, kanin talaga yan. So, para kay Lucho to. And then, we will also make, with the same ingredients except for the fried rice, we will be making chicken teriyaki onigiri. Para lang alam nyo kung paano gumawa ng onigiri. And you'll be surprised on how easy it is. Kasi talagang nakaka-intimidate siyang tignan kasi parang ang hirap gawin. But once na mag-gets nyo, madali na. Ang maganda dyan, kasi syempre, pag tayo yung gumagawa ng baon ng mga anak natin, kampante ka that pinadadalahan mo sila ng mga pagkain that will help them sustain their energy for the whole day. Kampante ka na maayos yung kinakain nila. Damihan mo na para kapag pauwi, nagutom sila, meron pa silang extra. So I have here grated garlic, grated ginger, some soy sauce, add some pepper. So ngayon, i-marinate lang natin yung chicken. You can actually do this night before para mas pasok yung lasa niya. At saka para meron na kayong isang nakasube na recipe. Kumbaga, kampante na kayo na may nakahanda kayong recipe. You can actually make this during the weekend para the whole week nakaprep na kayo. Dito ka na nga lang sa tabi ko. May honey. Just a bit more. Haluin nyo lang. So, yung honey, yung magpapasticky dun sa chicken teriyaki natin. At saka sa kanya manggagaling, of course, yung tamis. Did you know na ang ibig sabihin ng teriyaki, dalawa pala yung meaning yan. Teri means shine, and yaki means grill. So, yun pala ang ibig sabihin ng teriyaki. Kaya pala may mga yaki Niku, kasi mag-grill siya. Add some sesame seeds. What I like about chicken, kasi ito nga, pag nagpapabaon tayo sa mga anak natin, diba? You wanna make sure na highly nutritious yung pagkain na binabaon nila, puno ng vegetables, kaya vegetable fried rice yung kapartner niya. Well, lagi namang may vegetable fried rice si Lucho kasi hindi siya mahirap pakainin ng gulay. Kakainin yan. Actually, minsan siya pa yung naghahanap ng gulay sa pagkain niya. Nakukulangan pa siya minsan. Okay, so sometimes sa teriyaki sauce, naglalagay ng mirin or naglalagay ng rice wine vinegar. Pero ito, simplihan lang natin. So ito, i-marinate lang muna natin to for a few minutes. Ideally 10 to 15 minutes or overnight. So, hayaan muna natin to mag-marinate. Importante rin sa baon, bukod sa nutritious at masarap, kailangan madami. Yes. Madami or
may usapan na kayong mag-ina na pag hindi mo naubos yan, makakatiklan niya. Kasi ako nung araw ganyan sila sa akin, sila Ate Binay. Pag hindi mo naubos yan, bawa makakatikim ka sa akin, maubusin ko talaga. So I have here bacon. My griddle is heating up. Piprito ko lang yung bacon kasi tatlong klaseng bites yung gagawin natin. PB&J, roll-ups, ham and cheese roll-ups, and pizza bites. Yung pizza bites, ang gagawin natin protein is bacon. Because, why not? Ba't ako hindi mo pinababaunan ng ganyan? Gusto mo ba? Sarap eh. So, basically, ito mga inisip ko, mga baon, ideas, something na kahit hindi mainit, pwede pa rin nilang kainin, may enjoy pa rin nilang kainin, kasi nga, hindi siya kailangan i-heat up. Tapos, bite size siya, kaya madali lang nilang kainin. So, baka naman isipin nyo, grabe naman si Juday, ang daming alam. May mga moments din pong nabubungol ako, Ay, ang sarap ng bacon, Daddy. Don't worry, kasi i-chop up ko rin naman tong bacon. Hindi naman siya kailangan perfect kasi hindi naman buong bacon na papabaon natin. Pang toppings lang to ng pizza natin. Hindi ko nalilinisin tong griddle para yung bacon o fat, siya na yung magsi-sear up dun sa chicken teriyaki natin. So isipin nyo yung dagdag alat na ibinibigay ng bacon, tapos isi-share niya sa chicken teriyaki. Ang saya niya. You can use either white or wheat bread. Ang maganda lang sa wheat, of course, medyo mas healthier siya compared to white bread. But then again, depende sa preference ni Bagets kung ano yung trip niya. But it's also nice na paunti-unti, i-introduce nyo na yung wheat para medyo nasasanay na sila sa pagkain ng mga healthy options when it comes to food. So you want to take out the crust. Huwag nyo itatapon to. Kasi ito pwede nyo yung gawing croutons. Pwede nyo rin tong isama sa mga meatballs or meatloaf. Nung bata ka ba, nire-request mo rin tanggalin yung crust? Hindi. Di ba tinutusta yan nung bata tayo? Oo. Kasi Mas gusto ko nga part yung na yan. crust Kaya kinukroutons no? Oo. So there, you have 2 crustless bread. So you want to flatten your bread like that. And then, you want to set aside your bacon first para mag-drip yung mantika niya. Now, isusunod ko yung ham. Siyempre, kahit na anong ham na processed, you still want to cook it. Kailangan, ako at least yan ang rule of thumb ko. Anything that's canned, I make sure na i-heat ko siya kahit papaano para lang mabuhay yung lasa and maluto kung ano man yung nabubuild up sa kanya sa loob ng lata. Kuha tayo ng mayo. You get your sliced cheese. You can use any type of sliced cheese that you prefer. It's okay. Kanya-kanya naman yan. Ang gusto ko lang dito is, alam mong, itong baong to, nagdagdag ka ng nutrients sa kanila because cheese is high in calcium, so it supports your kids' calcium intake. And at the same time, marami siyang protina. So magandang pambaon talaga ang keso. Si Luna loves cheese so much. So pag kami mga pinapabaon ako sa kanya na mga pasta or something, lagi yung may extra cheese on the side kasi gustong-gusto niya yon. So ayan, tanggalin muna natin yung ham. Ang maganda lang sa kanya, kapag niluto nyo ng very, very light yung ham, may konting melt na nagaganap sa cheese. So you just want to roll it up. I-roll nyo lang siyang ganyan. Okay. Then we have 1. We have 2. Okay. So we have 3. So may 6 na agad si Bagets, di ba? Let's build first 1 baon. Ito yung talagang ginagamit ni Luna. Thank you, Luna, for sponsoring my bento baons today. Ito talaga, baonan niya talaga to sa school. So, what we will do is make it cute. So, ganyan lang yan. It can be thick, it can be thin. Siguro, ito yung pinaka-perfect na bite. Ito yung pinaka-perfect na size. Kasi, as in, isang tok lang niya yan. So, see, we're already building the first baon. There you go. And then, Baon ni Luna yan? mula ngayon, Kasi ako nung baon ko, liver spread at pandesal
Actually. Pag nasarapan ako, mga isang buwan yun. Oo nga. Ganun talaga po si Rai. Actually, yung lahat silang mga anak namin, pag may nagustuhan sila, pwede nilang kainin yan paulit-ulit. So, just for me to make sure that Luna will be having a complete balanced meal throughout the day. Meron siyang carbs, meron siyang protein, meron siyang fruits for dessert. So, we'll just add that here. And kadalasan kasi from school, dumidiretso siya ng training. Mahilig siya sa quail eggs. Ilalagay natin ang 3 itlog dito. And then, sometimes, dagdagan ko ng isa pa. Nilagyan ko siya ng extra cheese sa kabilang side or sa gitna. Kung ano yung gusto niya. Minsan I'll put some yogurt bites there or freeze-dried yogurts na alam kong meron siyang sugar intake pero very healthy pa rin. Hindi ako mag-worry na magkakaroon siya ng sugar crash in the middle of the day. Pwede na natin ilagay itong isang strawberry. So we have 1 baon. Papak. Mamaya natin ipapakita lahat. We again slice and take out the crust. So, teka muna, baka inisip nyo, bakit kailangan tanggalin yung crust? Ako, preference ko lang to. At saka, parang sa akin lang, mas gusto ko lang na walang crust kasi it's easier to roll it up and flatten it. I love peanut butter and jelly. Nung buntis ako kay Lucho, dinala namin si Johan sa Disneyland. Kasi nga, to prepare her sa pagiging ate and all. So, dun sa floor, kung saan kami nakastay, may exclusive parang, ano yan, di ba ba? Parang exclusive lounge. May mga pake-paketing peanut butter and grape jelly. Nagbaon ako ng peanut butter and grape jelly sa loob ng Disneyland. Yun ang pinapangas ko. Tapos, bago kami mag-check out, kumuha ako ng 10 pa. Akala ko hindi mo kakwento. Sinulit ko yung kwento ka na. Lakas na loob ko, pumayat ako eh. Kaya nung pagkapanganak ko kay Lucho, para talaga akong kumain ng isang truck ng peanut butter. So, I have here peanut butter and I have here berry jelly. Berry jelly kasi it's a combination of different mixed berries. So, peanut butter. Why is peanut? Bakit magbaon ng peanut butter? Bakit maganda ipabaon ng peanut butter? Because did you know that peanuts are actually brain food? It's rich in protein, good source of vitamin E, magnesium, folate, copper, phosphorus, and fiber. Actually, marami ng iba't ibang klaseng peanut butter ngayon. Noong araw kasi isa lang ang peanut butter. Matamis, period. Ngayon, there's all sorts of variations. There's cashew butter, almond butter, natural peanut butter. Meron pang peanut butter with honey or peanut butter with manuka. So, really depends. Ang dami ng varieties ngayon that you can actually choose from. And then, we'll add our jelly. You can make your own jelly. May trabaho nga lang, but at least alam nyo walang preservatives. You can get the low sugar na jelly. Actually, ito ginagawa ko, pwede rin itong pambaon sa opisina, mommies and daddies, ha? Hindi ito pambata lang. Actually, maganda to kasi medyo mas makakatipid kayo pag nagutom kayo, alam niyo may makakain kayo. Kahit quick bite lang. So, ganun din. So, you just roll it up. And then, actually, pwede ka pa maglagay ng cream cheese in the middle if you want. Ako kasi, fanatic ako ng peanut butter and jelly. So, ayoko siya. I don't wanna mess it up. Cream cheese. Wow. Kasi bland yung lasa ng peanut butter, tapos tamis from the jam, and then alat mula sa cream cheese. Oh. Tapos pwede mo palagyan ng bacon. Oy. Yan. So we'll just, again, slice it into tiny pieces. So dahil nga, hindi naman yung filling natin, makapal kagaya ng ham and cheese, medyo mas bite-sized ito. Okay. Isa uli sa mga baonan ni Luna, it's really nice to invest in lunch boxes. 2 taon na itong ginagamit ni Luna and dahil hindi pa ako bumibili ng bago. Siya na actually nagsasabi na, Mommy, I'm excited for back to school because we can buy new things. Hindi pa naman sira. Pwede pang gamitin, di ba? Ganun uli. Isa-isa. Mamaya natin bubuuin lahat. So, we're done with our roll-ups. Pizza bites na lang yung gagawin natin. But before we move forward to that, isasalang ko na yung chicken. Kasi this will take a bit of time. So, na-marinate naman na to. Skin side down.
Okay. Then, lutuin lang natin yan. Habang hinihintay natin maluto yan, we will go to our pizza. For the pizza, hindi natin tatanggalin ang crust. Importante yung crust when it comes to pizza. We have our pizza sauce. Madali lang to kasi ang gagamitin nyo lang talaga, packed pizza sauce na. So you can get this in any groceries. So, ang maganda lang dito sa pizza bites na to, pwede yung dagdagan ng malunggay powder for added nutrients. Isama nyo na sa pizza sauce. Para hindi din siya malasado pag kinain ni Bagets, huwag niyong damihan masyado yung pizza sauce. Just enough na may bite siya, may lasa siya. We have now our cheese. You can add veggies here na bell pepper or onions, depende sa gusto ni Bagets. So, you can make your pizza sa oven toaster, sa air fryer if you have air fryer. There, and then, punitin nyo lang yung bacon. So, sa baon ng bata, give and take din yan. Gusto nila ng bacon, give ka ng bacon. Gusto mo ng nutritious yung pagkain, lagay ka ng added gulay. Average slice of pizza contains around 12 grams of protein. So, protein consumption is essential for muscle maintenance and growth, among other functions. Of course, given its dairy content, dahil may cheese, kung minsan may mga bagets na lactose intolerant, di sila makakain ng cheese, there are again a lot of cheese varieties in the market now. May plant-based cheese, may vegan cheese. So, you want to make sure that it's toasted. So, ayan na. Hindi ko na masyadong inartehan yung pizza kasi kung minsan ng mga bata, di ba, kapag maraming nangyayari, ayaw din nila. So, we will just toast this for around 10 minutes. Habang niluluto natin yung tinatawag nating fried rice, eto na, gagawin natin yung fried rice. This is the perfect time for us parents na makapagpasok tayo ng vegetables sa pagkain nila. So ngayon, hihiwain natin ng maliliit yung mga gulay para wala silang chance na himayin isa-isa yung tanggal ng gulay. Kakainin nila yan, agad-agad. I'll get butter. Siyempre, gusto mo sarapan yung fried rice. Para unang kagat pa lang nila, there's no turning back. Kakainin talaga nila. So, importante na yung base natin ng kanin, malasa na siya. And then, I'll start with some onions. Then again, hindi nyo naman kailangan magluto ng ulam every day. Kung ano yung naman natira ng gabi, pwede namang ipabaon sa susunod na araw para hindi naman nakakaumay. Hey baby, good morning! Welcome to Julian's Kitchen. Yeah. Oh, you gonna taste later your baon? Yes, dumukot na po siya ng cheese. Ganun lang. Nagbigay-pugay lang siya, tapos kumuha lang siya ng cheese. So, we'll slice some garlic. A quick tip kung paano makapag-dice ng garlic ng medyo mabilisan that you're not using pull and chop. You want to slice it lengthwise and then paganyan. Para when you slice it ng pagganito, dice na siya. Hey, baby. Diba? Ganun lang kadali. And para lang mas maliit siya, to make sure na hindi siya makakagat ng OA, pasadahan nyo lang ng mabilis. And then, that's it. Put your garlic there. So, there we have our onions, our garlic. We'll add, can you pass me my carrots and my bell pepper, baby? Thank you. Carrots. Kita niyo yung liit ng carrots? Ha! So, I have here my cauliflower. Just take out that stem. I've always been curious. The amount of gulay that you actually put in my rice, It's a lot. it's a lot. Yes. Does it come out equivalent to almost a salad? Yes, Pag tinutal almost. mo. Kasi yung carb, actually yung pinaka-grain mo kasi hindi naman siya carb kasi kinuha siya. So basically, halos parang salad yung kinakain mo na may ulam lang on the side. Right, right. So I will grate the cauliflower for the simple reason na para mukha siyang kanin. Kasi may mga ibang bata na hindi mahilig sa cauliflower or minsan ang broccoli, ginigrate ko din kasi nga, hindi nila matatanggal yan. Kasi nga, tingnan mo naman kung gano'ng kaliit yan. You're so smart and sneaky. You're scary. So we have our cauliflower. I-flip na natin yung chicken teriyaki natin. Kung napansin nyo, hindi siya nasunog ng bongga kasi naka-low heat lang yung aking griddle pan. So, slow cooking is what you want when making teriyaki because of the sugar content doon ng honey.
Pag high heat siya, papait siya. So, we don't want that to happen. And then we'll add some salt, pepper, and then our day-old rice. So, ayan o. Palagay nyo ba, sa ganito kagayat ng gulay, may chance pa si Bagets na hindi makakain ng gulay? Hindi, di ba? And then, most of the time, especially kapag alam kong heavy yung araw ni Lucho, nilalagyan ko ng itlog yung fried rice. Kasi para may added protein siya. And then, you can use whatever seasoning you like. You can use all-purpose seasoning, you can use soy sauce. For this one, I'm just using soy sauce. So, ano pa yung pwedeng gulay na idagdag dito? Oh, like I said kanina, pwede kayo maglagay ng grated broccoli. You can add shredded kale, French beans. Akala nyo ba natapos na ako sa pagdagdag ng gulay? Hindi dahi. Maglalagay pa ako ng bell pepper. Okay. Bell pepper is actually high in vitamin C. Question. Of course, you're doing it with fried rice, right? So, may gulay. Bawas na yung nutritional value, di ba? Yes. Definitely. Pero with all the mincing, with all the cooking that you're doing, may sustansya pa rin naman siya. Oh yes, oo. Kasi hindi naman fully cooked yung gulay eh. Kumbaga may matitira pa ring fiber sa kanila, may matitira pa ring nutrients sa kanila. Okay, so we turn our fried rice off. Start plating. So, ilagay lang natin dito yan. I-chop na natin ang ating chicken teriyaki. One. So, you want to just plate it like that. Tingnan ko nga. So, I will now cut our chicken into pieces as filling for our onigiri. So, kailangan ko lang ng saran wrap. Miss niyo si Nonong, no? Ba't pataas ang boses niya ngayon? Pahingi naman lab ng cling wrap. Thank you. Okay, thank you. So, ganito gumawa ng onigiri. You can use Japanese rice, you can use day-old rice. I-microwave nyo lang. Pwede nyo na siyang i-season ng salt. And then, just a bit of chicken in the middle. Dagdagan pa natin. Para lang mag-cover ng yung chicken. You wanna make sure na mas-shape nyo siya ng triangle. Hindi naman kailangang malaki. So, kaya ako naisip yung onigiri. Actually, wala ako talaga dapat gagawing onigiri. May nakita kasi ako sa Korean grocery na triangle rice ball. Kumbaga, na siya, may packaging na siya. So, tignan natin. Kumbaga, na siya, madali na siyang gawin. Dito natin ilalagay sa ibabaw. Gaganon nyo siya. Yan, so may kasama siyang sticker. So, hindi na kayo mahihirapan kasi meron ng ganitong mga options. Yung i-cover nyo na lang, ibabalot nyo na lang, and then, parang galing sa convenience store, Daddy, look! Hindi ba? Ang cute. Oh, kayo gumawa niyan. Ay, yung pizza ko! Hello! Sabay-sabay nating tignan anong nangyari sa pizza ko. Nakalimutan ko na. Ay, hindi naman masyadong sunog. Tostado. Iba ang sunog sa tostado. Eto ang tostado. Okay pa rin naman. So at least hindi magsasog yung tinapay dahil tostado na yung mismong bread natin. Gawa na tayo ng isa pang onigiri. Yung mas konti lang. So again, you can use any kinds of leftover ulam sa bahay as your filling for your onigiri. Hindi naman kailangang chicken teriyaki lang. So it can be tuna mayo, it can be salmon bites. So, really depends kung ano yung merong tira sa bahay. So, ito I think is the perfect size. So, I would think this is a half cup of rice. So, pwede kayo magpabaon kahit 3 piraso kay Bagets. So, you'll just follow the line here from the packaging. Tapos, ito nga ang perfect size. So, ang saya nito. Ano ngayon ko lang ito nagawa? There! So, we have 2 chicken teriyaki onigiris. So happy. We have our PB&J. Yung isa titikman ko na. Tignan natin kung magkakasya ang ating pizza bite sa kanya. Feeling ko hindi. Wale. So, 2. So, we have our
pizza bites, we'll just add some strawberries para lang may fruits. And then, dito na tayo maglalagay ng itlog. So, we have 1. Tadang! 2. Tadang! Okay. Naglalagay tayo isang pizza bite sa kanya. And then, some grapes and strawberry. It can be, your fruits can be apples. It can be watermelon. It can be honeydew or cantaloupe. Any fruit na hindi nagtutubig kapag hiniwa is okay, or any fruit na hindi nag-oxidize when you slice, it's okay. So, pineapple is okay. Orange slices is okay kasi high in vitamin C. So, ito pa pala, may chicken teriyaki tayo. Just add some sesame seed for that extra crunch and nutty taste. So, pag gumagawa ko ng baon ng mga anak namin, I add notes on their baon just to make, show them that you're thinking of them. And ito yung na-excite sila pagka lunch break na nila. Bubuksan nila yung baon nila tapos hindi nila alam kung ano yung message ko for the day. So it could be have an awesome day, remind them to be kind. It could be anything. Yung para lang mabali lang yung iniisip nila for the day. There! I think we're done! Huh! Ano ba na-achieve natin for today's episode? We made pizza bites, quail eggs and strawberry. We have onigiri filled with chicken teriyaki. Our ham and cheese roll-ups. Our chicken teriyaki with veggie fried rice. And then, PB&J roll-ups with pizza bites. So, ayan yung mga baon ideas natin for today. So, ito na yung onigiri natin, Daddy. Ito na yung tikman mo. Halika, Ralph. Halika, Ralph. Ito si Ralph. Ang tawag namin sa kanya, Little One. Ano yung ginagawa? Ito, chicken teriyaki. Si onigiri si Daddy. Ano gusto mong tikman, Little One? Ham and cheese? Ano ito, madam? Ano? Ham and cheese roll-ups. Bago ko tikman to, Oh. kailangan mag-thank you muna tayo sa mga lahat ng gahanda ng mga pambaon, whether mami, daddy, ate, Yeah. kuya, kahit na ano na nga, nilagang itlog at pinitas na saging sa bakuran. Thank you. Effort pa rin yun. Tikman mo na to, ham and cheese. Parang sisam. Sa loob. Ayun. Ayun ba? Ham and cheese ito, PB&J. Thank you. Sarap? Yeah. Thank you. Kainin mo yung kainin mo yung seaweed. Kinakain yung Kinakain yung seaweed. Thank you. Thank you. Oo nga pala, onigiri kasama yung balat. Kinakain yung balat. There. Oo nga. Masarap ito, madam. Itong ano, Chicken teriyaki. hindi yung PBJ. There you go. So there you have it. 4 baon ideas that you can make for your kids, your husband, your wife. Dahil pasukan na. Pwede nyo itong ibaon sa opisina. Pwede nyo itong ibaon sa biyahe pag mahabaan. Very healthy. So that is something na I take pride in. Bawat tanggap ko ng proyekto ko, naka-factor in talaga na ito po yung call time ko pag may pasok yung mga bata because hindi nabubuo yung araw ko pag hindi ko talaga nagagawa yung baon nila. Ayun yung reward ko sa sarili ko to remind me that I'm still doing my part as a mom, as a wife. At And that's very appreciated. oh, gusto mo yun? Olari, olara, echemarata, he, ara, echemarata, churik, churik. Nabaliw nung hinalikan. So, there you have it. Another episode here at Julian's Kitchen. Thank you, everyone, for staying with me today. I'll see you again next week for another episode of Julian's Kitchen. God bless you all. Be grateful and always, always be kind. Bye! Simula. Ano tawag sa English nun? Ay, PB&J. O, doon sa ham and cheese na. Daddy, Terry means... Wag mo ako ma-terry-terry.